May bodega na rin para sa lahat ng tambak. Up to 24. Hindi naman, kwarto lang. It's a detention room. It's a detention room. We're still discussing parking kasi kulang pa rin yung parking. I think the total available parking is about 1,200. Pang staff, kulang pa yon. So, kailangan pa ng dagdag sa bisita. But there's still an available space for that. So, magagawa ng paraan easily. Ano lang po, first time niyo makita yung building kanina, Yes. what was your impression when you saw it? Does it look 31 million to you? Hindi pa kasi rough finish pa eh. Wala pa naman finishing eh. Remember, the 31 would include everything already. At wala akong magagawa na ron, inabutan ko na yon. At ayokong payagang matiwangwang yon. You're like constructing 4 buildings because you have 4 separate towers. Di ba kung isang kwadrado lang to, 4 na side lang yung pader mo. Dahil 4 yung tower, may 4 na side yung 4 na tower para kang gumawa ng 4 na building na hiwa-hiwalay. Hindi man practical yon, hindi na natin pwedeng pagdebatihan at pag-awayan yan dahil nakatayo na yung building. Kung ako tatanungin mo, dapat kahon ng ginawang building, mas madali yun eh. Ang problema, nandun na yun eh. May 4 ng tori. So, walang investigation sa pagtatagal niya, kung overpriced ba, yung mga nakaraang taon? Para sa akin, wala namang kung may magrereklamo, doon namin naharapin yun. Pero para sa akin, hindi ko trabaho maghanap ng butas. Trabaho ko tapusin yon sa pinakamababang gastos na pwede namin gawin base sa inabutan na namin ngayon. Para sa akin, wala. Base sa pagkakakita ko sa building kanina dahil yung floor area mismo ay malawak naman talaga. Maganda yung gusali. Pero kung ako tatanungin mo, hindi ko pipiliin yung ganda. Pipiliin ko mas mura at praktikal. Pero nandun na tayo eh. Wala na tayong magagawa. We simply have to make do with what we have. We simply have to make do with the cards dealt to me right now and at this point in time. Okay na? Magkwento na ako. Yung, okay ka na?